Hi guys, welcome back to our channel. Please like and subscribe. Thank you. Good morning guys. And what time? Today is Thursday and 11 o'clock still in the morning. Ayan. Labas tayo guys. Tingnan natin. We have the big storm today. Snowstorm. So, hi. Say hi. Good morning. Come on, say hi. Yan guys, ang kwarto niya super kalat. Kahit anong gawin kong ligpit. Say good morning. Hi. Super kalat guys. OMG. So, pasyal ko kayo sa labas para makita nyo na gaano kataas na ang snow. First big storm ngayon dito sa amin. So, here is my poinsettia. Tara guys, nag-jacket na ako ng makapal kasi ang lamig. Ang aking avocado sa loob ng bahay nadadry. At ang aking calamansi nasa loob ng bahay sila, pinasok ko para until next year okay pa rin. So tara guys, magsuot muna ako ng guantes kasi sobrang lamig. So guantes muna tayo guys, and then mag shoes. So ito ang makikita natin sa labas. Ito na. Here we go. Andito pa tayo sa loob. Ayan. Ang hirap pag may guantes, hindi mapindot ang phone. So, kailangan ilabas ang isang dal. Ayan guys, so ayan na yung porch namin. Puro snow na siya. So, lamig. Sombrero. Ayan guys, ayan ang sahig namin dito. Porch. Ayan. We have 17 inches until today. So, pwede pang tumaas siguro until hindi siya tumitigil. Lakas ng hangin, oh. Ayan guys, yung kalsada, mataas pa yung snow sa kalsada. So, ito yung sa amin, wala kaming madaanan kasi hindi pa napaplow ang aming driveway. Ayan yung driveway. Ito yung aming daanan sa hagdanan. So, hindi pa ako naghuhukay. Sobrang hirap maghukay at ang lamig. Ayan, dati yung garden ko. Ito yung harapan. So, ayan, lakas ng hangin guys. So, yan ang first big snowstorm ngayon dito sa Northeast Connecticut. See, they said New York, New Jersey, like that also. Yung mga karatig lugar namin. So, ayan. Yung flag namin. Ano na, yung ang kapal. Oh, siguro, we have 2 inches na here in sahig namin dito sa loob. Ibaba ko lang yung aming flag at kasi puro oh my god, oh my god, see, ang lalim pala guys. Oh, ano na dito, oh, siguro mga 12 one ruler na to, 12 inches na yung sa loob namin. Oh, bigat. Oh, kawa naman yung flag namin.
mata na ano ng snow. Ayaw bababa yung flag. I can't. Hindi ko mababa yung flag. I will try ng dalawa kong kamay. Ito guys yung harapan, oh. Ito yung driveway namin. Nihintay pa namin yung magpa-plow, yung mag-alis ng snow. Para pag umuwi si Daddy Dave, may dadaanan siya. Kasi hindi ko kaya yan. Ako lang papalahin, no? Hindi ko kaya. So, may sasakyan na iaano yan na parang bulldozer siya. Siya yung magtatanggal ng snow sa driveway. But first, kailangan ko ibaba yung flag namin. So, let us see guys kung paano ko gagawin. Try. Tingnan nyo guys. Oh my God. Hindi ko pala may baba guys kasi pumulupot lahat. So, hindi siya pwedeng matanggal hanggang hindi tatanggalin yung buong ng flag. So, ayan guys, oh, pumapasok na sa loob ng bahay. First storm pa lang namin dito yan guys. Mas malala niyan mga bandang January or February yan. Mas malalaking snowstorm ang darating. Pumapasok na pala. No, libre pang halo-halo. Pakita ko sa inyo dito guys sa kabila. Daming kalat ng aming porch, oh, yung aking grill, yung ihawan. Snow na yung mesa. Yung aking patungan dati ng TV, yung mga laruan ni DJ, yung mga car. Ayan. Oh, ang taas dito, oh. My goodness. Wow. Ayan yung sasakyan ko, oh. Oh my God, ang lalim. Tingnan nyo naman. Ngayon yung mga tractor na pang ng damo. Nandyan lang lahat. OMG, hindi lang to 17 inches. Ang lalim. Yan, na-cover na yung car. Yung mga birds, kawawa naman. Di alam kung saan dadapo. Pero dito sa loob, oh, ang lalim, oh. Ang laki ng Tingnan nyo, oh. God, oh. Ang lalim pala. So yan, yung garden ko dati. Ayan, ang taas talaga. Oh, yan ang temperature ngayon dito. Ano lang siya? 18 degrees Fahrenheit. Dito sa labas, so sobrang lamig. Daming kalat. Yung sirang motherboard, nandito pa. Tapos, itong washing machine, buo pa to eh. Pinalitan lang namin. Kaya lang, hindi pwede kasing itapon sa basurahan. Kailangan may kukuha yung mga pwedeng i-repair, kunin nila for free, ilagay mo sa online free, may pick up. Eh lang, hindi ko pa naasikaso. Yan, maghalo-halo tayo dito guys, oh. Diyos ko, ang kapal. Tingnan nyo yung upuan, oh. Hindi pa rin tapos siya, nag-i-snow pa rin. Sobrang pino ng snow ngayon. Hindi tulad dati ng mga nakaraan, malalaki yung niya, yung patak. Ngayon sobrang fine.
Tignan nyo, oh. Ang sahig. Ang lamig. Pero maganda tingnan nyo mga puno, yung mga ano, parang Christmas tree. Tingnan nyo doon, oh. May snow blower kami pero ayoko, ang lalim. Ayokong mag-snow blower. Parang ang hirap. And guys, for the second time, pumasok muna ako guys kasi humangin ng lakas. Diyos ko muna yung snow. Ayan. Dito ulit ako sa labas. Ayan. Linis-linis. Ang lakas ng hangin. Oh. Lumilipad yung mga snow. So, try ko. Linisan yung dito. Pag uwi ni Daddy Dave, siya pang maglilinis. Sana dumating yung sinabihan niyang mag-plow sa driveway namin. Pero habang nag-snow, hindi pwedeng umuwi si Daddy Dave. Sila kasing naglilinis ng mga nag-aalis ng snow sa mga kalsada. Sila nagpa-plow. Nag-drive siya ng truck na may pang siyan guys, ang buhay namin dito pag winter time. Ayan guys yung plow na tawag, oh. Nakita mo yung truck? Yan. May pagkatapos ko nito paliliguan ko muna si DJ. Maliligo na rin ako. So, anuhin ko lang to. Tapusin ko lang to nandito. So, ito di ko na to kaya. Kailangan na to ng pala. I don't know where is, yung pala yung pala. Ito yung ginagamit sa snow. Yung pala. Ayan. So, try ko. Para ba? Ayan, minsan pagka hindi ako nilalamig at saka noon, nung malit pa si DJ, napapala ko yan guys. Pero ngayon sobrang malalim. Ayoko tsaka ang lamig. Sobra. So, siguro hintayin ko hanggang di na tumigil na yung snow. Tsaka ako i-try. Tsaka pag si DJ medyo nag-stay sa room niya kasi ngayon labas ng labas hinahanap ako. So, hindi ko siya pwedeng iwanan. Hindi ako pwedeng matagal dito. Ang dami niyan. Sakit sa katawan. Once again, ang temperature namin is 18 degrees Fahrenheit only here. So, yan. Pwede sanang gumawa ng snowman. Kaya lang ang lalim. Labas ko sana si DJ. Ito dito lang, oh. Ang lalim na, oh. Lampas na sa ano ko. Ano yung sasakyan, oh. Lubog na lubog. Yan, mahangin pa. Nakagwantes na ako pero maano na yung kamay ko sa lamig. Okay guys, salamat sa panonood. At ako'y papasok na, hinahanap na ako ng aking maliit na bata. Thank you guys for watching and see you guys on our next video. Bye!